Hello guys, good morning. Nakatakaroon diri sa Tagko office. Akong i-flex sa inyo ang ilahang new office. Dati kuan ni siya kanang mitinganan, pero kay naamay mga ERB nga mga idaran na nga hangakon masaka mga nga ilahang gibalhin tungod kay kasagaran nga mga ERB is mga tiguwang na in town, maluoy na in town sila nga. Mo ani diri sa sulod. Tan-awan ninyo ang mga gwapang staff sa Tagko. Para sila. Hello vlogs. Uy, sa YouTube yan na ako ikuan. Sa YouTube na ako. Hello vlogs. Shout out miss. Hi, good morning. Hello sa mga followers ni Ate Sita. Hi, good morning. Good morning. Ang secretary. La, thank you mga palangga. Arin ako. Thank you na kapanood video. Nya, tapos ang ilang old office sa baba dirita. May ilang old office. Bali gate change nila mao ni diri. Uy, kuha na ako ang susi. Mao ni ilahang office diri gibalhin tungod kay kasagaran manggod mga ERB tigulang na nya hangakon. Mao na gi-change diri ang ilang. Ito ang angkol. Ha? Wala na akong susi. Ito ang angkol ba? Ito lang guys, sa mga gwapang office staff sa Tagko. Bye bye, see you next video. Good luck. Bye, thank you.